Hi guys, I am Mel and this is my adventure journal. You came here because you want to know about the nipple covers. It's a part of a travel item review because it's a space saver. Hindi mo na kailangan magdala ng bra because the nipple covers will save you. What I have here is the nipple tape and the self-adhesive nipple covers. The first time na nalaman ko ang nipple covers is through my best friend. And nasa beach kami noon and binulong niya sa akin na wala siyang suot na bra, nipple covers lang. And I was impressed about it. Pero this year ko lang na-try gamitin ng nipple covers because of my sensitive skin. Pero sa chest area, hindi naman siya sensitive. Nai-irritate lang yung skin ko sa strap. So, napilitan na talaga ako mag-nipple covers. Marami na rin nagbebenta online ng nipple covers. May mura, may mahal. Pero ang kinuha ko naman is yung mura. Kasi meron ako nakitang isang YouTuber na sabi niya wala rin naman ganong difference yung mahal at saka yung mura. I just bought the mura. So, marami pa akong nabili. 3 peraso. I got the 7cm and then ito yung 8cm. Pero yung isa pang cover is suot ko and ganito yung kulay niya. Yeah. Binili ko yung 7 and 8 kasi gusto ko malaman yung difference niya and somehow wala naman pinagkaiba nung ginamit ko na siya. I'm not an expert when it comes to colors, so dalawa ang binili ko. Ganito yung kulay nung isa and then this one na medyo dark kasi para kapag manipis yung suot kong damit, pwede ako mamili between the two colors. Ipipeel off mo lang yung plastic, tapos ilalagay mo na siya sa chest mo. Just don't throw away yung plastic kasi doon mo ulit siya ilalagay after siyang matuyo sa pag-wash mo. So, dito ko nilalagay yung akin. Binili ko tong container na to sa SM department store. It's just 50 pesos. So, ito na yung plastic ng suot ko. So, dito ko lang siya nilalagay. And very compact. Lalagay ko lang siya sa bag. Well, I also noticed sa side ng covers, dito, sa side ng covers, medyo hindi siya super kapit. Pero, hindi ko pa nararanasan na mahulugan or matanggalan ng covers. Kahit pinagpawisan ako or kung mainit, yan, hindi siya naalis naman. How do I wash the nipple covers? I just use my facial cleanser kasi medyo mild lang naman yung facial cleanser ko, which is the Cetaphil. Tapos kapag natuyo na siya, binabalik ko yung plastic. Perks of using the nipple covers. Well, there's a tons of perks on it. First one is, hindi mo na kailangan magbra. So, hindi ka na may irritate sa nahuhulog na strap, masikip, hindi ka na mairita doon. More air underneath your clothes. Yun yung pinaka maganda. Lalo ngayon dito sa Pilipinas, mainit. Wala siyang bakat kasi yung isang nipple covers, this one, bakat siya pag suot mo. Pero itong suot ko ngayon, hindi naman siya halata. Tapos, ang isa pang perks, hindi ka na mauubusan ng bra. Lalabhan mo lang siya the next day, matutuyo na, and pwede mo na siyang suotin. Next one naman na perk is easy to bring anywhere. Just like I said kanina. Tapos, ito hindi ko pa natatry, pero pwede siyang pang swimming. Hindi ko pa siya na-try sa swimming kasi bawal lumabas. Ang nakikita ko lang con is weird siyang tingnan physically. Pero, yun lang. Tsaka, if you have a big chest, magsasag lang siya kasi walang support. But, sa akin, I'm not blessed, so it's fine. Before, I was insecure of my body, but now, as time goes by and mas nag-mature ako, I embraced who I am and what God gave me. Okay lang sa akin if my breast looks flat pag naka-nipple covers ako kasi at least I'm very comfortable and mas inuuna ko na ang comfort kesa sa tiis ganda. Kasi mas magiging confident ka if you're very comfortable with it. Diba?
Please subscribe on my channel for more travel guide, travel item reviews, Shopee tutorials, apparel business topics, and fashion. I will see you on my next video. Bye!